Hi guys! Welcome to another video. I am excited for today dahil ipapakita ko sa inyo yung ating bagong refrigerator. So this is an empty fridge tour. Pero bago ang lahat, mag-launch muna tayo. Itong si Cheesecake at saka si Milo sobrang nagsisira ng gamit. Ay Milo, hindi maganda yan. Ano, tingin nyo good girls yon? Ha? Bad yun, ha? Bad yun. Oh, guilty ka pa. Bad, oh, naku. Bad yun. Oh, kiss na lang, mama. Kiss, mama. Kiss, mama. Okay. Okay. Kiss, mama. Milo. Oh, sige. Rambulan. Lunch for today. Umorder ako kagabi ng Bochi Q kasi sobrang tipid. Sobrang sulit nila. So, itong set C na like kong binibili, this is 999 pesos. And you get, ilan yan? 1, 2, 3. Actually, di ba ano to? 1, 2, 3, 6, 7, 8. You get 8 types of barbecue. Ito naman yung mga pancha na hindi naman tinipid. And also, na ang ating lutuan ngayon. So, real time tayong magluluto. Samjang Samjang. Hindi siya guys like super unboxing kasi tinanggal na yung box bago pa siya ipasok sa loob. So gagawin natin is titignan na lang natin kung ano yung itsura niya sa loob. And tignan natin kasi working fridge na siya, ngayon lang siya sinaksak. And ito naman guys yung luma. Pwede ko sa inyong ipakita very quickly yung itsura ng lumang fridge. Itong luma, it's a 2-door fridge na meron siyang parang mabilisang pangkuha. So ganyan, ipupush mo lang ganyan. The problem is, kahit na konti lang kami dito, nagkukulang lagi yung space of freezer or even sa fridge. So as you can see, di ba, makalat. May skincare, ayan, sorry, may mask. Tapos, may kasamang isda, itong bangus, galing sa bangus ng itay, ayan. So, halo-halo, masalimuot, and hindi siya organized as you can see. And then, ito naman sa mismong loob, ayan, samot-sari, butter, stuff. So, madali yang mapuno. Kasi mahilig kaming magluto, mahilig kaming mag-bake. And lalo na kapag nabibake ako, wala siyang enough space para sa mga cakes ko na, syempre, kumakain siya ng isang ganyan, isang shelf. Ayun na nga ang ating humble lumang fridge. At ngayong nakita nyo na kung ano yung pinalitan, ito naman ang papalit. So, ito na ang ating bagong ref. Ang ganda talaga. So, ito ay from Toshiba. Ito yung kanilang top-of-the-line na refrigerator. This is a multi-door fridge. So, makikita nyo, merong 1, 2, 3, and 4. Pagkalabas ba lang niya sa kahon, sobrang na-amaze ako. Number 1, of course, sa size because it's massive. As you can see, sobrang taas niya, I mean, compared sa dati. Tempered glass, tapos yung color niya, it's not your usual metal, silver, or white. This is parang a dark blue, kind of a midnight blue na color, pero sa gabi, parang black. Pero hindi siya like totally black, alam mo yun? So, sobrang elegant niya tignan. Touch yung control, and then, like, super sleek. As in, yun lang masabi ko. Like, super sleek niya tignan. Tanggalin na lang natin yung mga naka-tape sa kanya. Sinaksak na namin siya kasi para may ilaw yung loob. Pero itong unit na to specifically, hindi mo siya pwedeng lagyan pa ng laman. So, after 2 hours pa siya pwedeng lagyan ng laman. Kaya, ayan, tignan na natin. So, this is the right door. Oh my God. Look at that. Meron siyang alloy cooling, which is cool. Pero itong ilaw niya na to, parang kakaiba. As in, parang pwedeng pang film. Alam mo yun? Mahaba-habang tanggalan pala to guys. So, tatanggalin na lang muna namin and I'll be right back. First time kong mang-pa-prank and nanay ko pa ang ipa-prank natin ngayon. So, surprisahin natin siya with a brand new phone. The Huawei store is a one-stop shop. Nandun lahat ng products, information,
may mga promos, may discounts, merong giveaways, may raffle draws. Bumili talaga tayo ng bagong phone and let's see kung mabilis talaga yung delivery. Good news, na-deliver agad yung phone after 2 days. unbox mo lang yung papakita ko sa'yo. Ooh! Ako mag-unbox na tayo next time. Maganda yung phone. Check. Something that you would use. Oh, definitely check. At dahil dyan, sa'yo na yung phone! Yeah! Ang parang ayaw mo niya! Yeah! Okay guys, we're back and natanggal na nga yung mga stickers, mga stylos sa loob. And yung temperature hindi ko pa napapalitan kasi hindi ko pa naman alam kung paano. Pero pwede na nating silipin itong... Yes! Itong bagong fridge na at first talaga ang sobrang makaagaw pansin ay yung light niya sa loob because it really is super nice. Simulan natin dito on the right side. Meron siyang tatlong shelves right here. Itong shelves, this is ano ba tawag? Acrylic. Tapos pwede siyang ma-adjust ng height. So itong mga nakikita nyong brackets right here, yan, dyan siya pwedeng ilagay. For example, ito, gusto mo siyang itaas. Ayan. And then, i-hook lang siya doon. Ayan. And so, adjusted na siya. It is the same. Dito sa kabila, meron ding 1, 2, and 3. Adjustable din yung height and also acrylic. Also comes with 1 egg tray right here. Nag-a-alarm din siya guys pag matagal na siya nakabukas. So, para hindi na siya masyadong mag-alarm. Ay, patay muna natin. Ito na guys, yung sobrang gandang lighting. Para siyang soft light. I've never seen a fridge na ganiting lighting before. I mean, usually, di ba parang meron ng maliit na bumbilya or mga bumbilya lang sa loob. Pero ito, it's really like nicely put. It goes well with the design. It goes well with, you know, the sleekness of the fridge. And also, itong magandang feature ng Toshiba na fridge na to, alloy cooling siya. So, totoo lang, hindi ko pa naman talaga alam yung ibig sabihin ng alloy cooling. Ilalagay natin kung ano bang ibig sabihin ng alloy cooling. With glass. So, mabigat siya guys kasi kanina tinanggal namin. So, 1, 2, and 3. Nakakaganang, alam mo yun, maglagay. And also, maganda yung space in between. Hindi siya masyadong dikit-dikit. And then, meron tayo ditong dalawang basket trays for fruits and vegetables. Removable guys, lahat ng shelves and lahat ng, or racks, I mean. And what's nice, this is like the perfect fridge for me because dito sa gitna specifically nakalagay skincare. Kaya pag hinila nyo siya ganyan, pwedeng maglagay, sa nakita nyo nga guys, di ba naglalagay ako ng mga skincare. And perfect siya sa mga bottles, for masks even. This is so, I don't know, considerate sa mga katulad ko na naglalagay ng makeup products sa loob ng fridge. Ayan, and may lock din siya guys. So maririnig nyo. Here naman on the right side, a basket as well. Pwede siyang lagyan ng more fresh produce. And then another tray right here also for fresh produce. Pwede siyang, let's say for example, may mga thinotho. Pwede siyang chiller. Let's say for example, pag may ulamin na kayo and kailangan wala na siya sa freezer, pwede rin siya. Pero mamaya i-explain ko, meron ako nabasang feature sa kanya kung sakaling worried kayo sa mga gano'n na, for example, pagtanggal sa freezer, saan niyo siya ilalagay, may isa pang way para magawa ninyo yun, i-explain ko mamaya. Pero right off the bat, as soon as I opened this, lalo na nga nakasaksak, I am impressed, of course, sa space niya, sa room niya. Sobrang lawak, sobrang dami mong malalagay, and also the design is just really sexy and amazing and sobrang ganda talaga niya. Parang nothing screams cheap, be it sa quality ng fridge or sa aesthetics ng fridge, everything just looks so classy. No wonder guys, pag tinignan nyo to sa website, lagi siyang sold out. Parang ang bilis-bilis mag-move ng fridge nito because it really is something na parang okay, dream fridge mo talaga siya. Now, pagdating sa freezer dito, meron ulit dalawang pinto. So, ito yung fridge on the right. I mean, freezer on the right.
So, meron ditong tatlo ulit na mini racks or mini shelves na pwede mong paglagyan ng something. Hindi ko lang, okay, pag-isipan natin kung anong malalagay sa ganitong kanipis na space. Pero before, mga masks, kung ganito yung space ang ilalagay ko dito talaga mga masks ko, yung gusto kong frozen talaga. And then, right here, merong tatlong, okay, marami palang trays. May one, open tray siya. And then, mga closed trays. 2. And then, nakalagay dito, Ultra Freeze. And then, 3. Meron ulit siyang tatlong racks dito. 1, 2, 3. Same size din. And then, we have an open tray, pero may kasama na rin siyang ice tray. And then, you have the second tray right here. Also the same size as the other one. And the last tray right here. Ito yung kabog sa fridge na to. And based lang ito sa parang rough research ko kasi tinignan ko siya sa website. So, tinignan ko yung syempre kung magkano, kung ano yung features niya, or kung paano siya i-operate. So, itong mga sasabihin kong feature, ano lang to hindi ito yung thorough So, ilalagay ko na lang yung thorough kapag nagkaroon tayo ng what's in my fridge, yun kasi may laman na siya. Anong problema, Milo? Cheesecake! Umiiyak po sila. But anyway, ito yung nakakatuwa sa kanya. Apart from, syempre, parang touchscreen lang siya na very, di ba, sobrang ganda tignan. Makokontrol mo yung temperature dito sa fridge, sa upper half, and also yung sa kanan na freezer and sa kaliwang freezer. So, yung freezer niya, hindi siya isa ng temperature, which is very, very good. Kasi di ba pag, alam mo yung mga pagkain tayo na iba-iba yung temperature na requirement niya para maging frozen siya or para, malamig siya. Say, for example, dito sa freezer namin sa luma, syempre nandyan yung ice cream, nandyan yung bangus, o diba? So, yung bangus, ayoko naman siya ng sobrang as in yelong-yelo kasi pag gusto mo siyang ulamin, maghihintay ka muna ng, diba, nasa damakmak na oras bago siya matunaw. But this one, since makontrol mo yung freezer number 1 tsaka freezer number 2, so kung gusto mo, let's say for example, ice cream na sobrang frozen, pwede mo siyang ilagay dito sa freezer temperature on the left side. So, dito guys, dito sa left side right here. And then, yung flexible naman na temperature, pero freezer pa rin siya, dito mo naman pwede gawin on the right side. Ang hawakan niya, nandito sa ilalim. So, yan. Meron talagang parang, may parang insert naman siya. Okay, first reaction. Go! Ngayon lang niya guys makikita. Whoa! That's a lot of space. It looks, number one, my OC-ness is super satisfying because it's super organized. Look at these things come out. Look at that, it's so smooth. Wow, ooh, smooth. I like pulling these drawers. Freezer time. Ooh, ultra freeze. Look at that. Nice. Why is it ultra freeze though? Kasi hanggang negative 20 plus siya. The temperature. Nice. No! I want to play one push buttons. No. I want to play. No! I want to push the button. Ngayon pa lang gusto kong pasalamatan syempre ang aking Toshiba fam for making this happen. Thank you so much. Love you guys. And it's really an amazing fridge. And yun, and of course, thank you sa pagsama sa ating refrigerator tour. At wait lang, may kukunin akong special guest. Ilalagay ko na lang guys yung link ng fridge sa description box below. Thank you so much for watching and let me know what you think sa comment section below. And I'll see you on the next vlog. Bye!